pera. Ang pinky on mo, baby. Alas 3 na, oras ng I-text mo. i-upload mo, I-chat mo. pinky on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo. Pinky on mo sa DZGB. Pinky on mo. You're so hot, teasing me. Yo! Everybody dance like you gotta Alright. come with me. So Hi, hi, hi. it's so crazy. Hello, hello. Call me some nigga. Do you wanna Hi, hi, hi. cha-cha? Hi there. Good afternoon. Do you really wanna dance with me like you gotta? Sa totoo lang mga tugang, kita daang mga lalaki, mas maray da pong mag-ihi na tukaw. Sa totoo, maray pa mabugta kitang segment tigin na sa totoo lang, sa totoo lang, kita da mga tugang na mga lalaki, Move to the left. mas maray da po kitang mag-ihi na tukaw. Everybody shake your body. Oh! Again. Naiba. Natano mo nan maraot kung kitang mga lalaki mag-ihi na tukaw. Maraot na mag-ihi na tukaw. Tumukaw ka dyan sa toilet bowl o kung saan. Kaya lang ang problema kan, tagari. Baka mga tugang sumagyad. Ay, sus, kumadagit. Di ba? Pero nantaman ang ganda advisable sa mga lalaki na mag-ihi kitukaw. Nakakatabang daw yan. Nakakatabang daw yan. Mga tugang sa satuyang salon. Yes. Nakakatabang da ang mga tugang sa satuyang salon na kita mag-ihi kitukaw. Cha-cha. Mag-sitting position kita dyan sa inodoro. Dahilan mga tugang ta natititian kitang maray. Nahuhubas ki maray. Dance with me. Anihi, hali po dyan sa bladder ta. Ano daw ko nagdadangog si Dr. Chris Gianan mo na. Ini da mga tugang advisable sa mga lalaki, lalo na po pag nag-iedad na. Lalo na po nag-iedad na. Sa kita baga, gari maluya naman ang tipsi, ano nga po gaan, Ronald? Maluya na so, sa primero baga, mga, bako sa pagbastos ha, iniikuan ini. Kita baga, habang aki pa, harayo ang tipsik, ang dalagan. Habang nag-iedad, nagtuturo teenager ka, nagkuang ka, nag-40 ka, harayo pa yan. Pero mga tugang, habang nag-iedad ka, antuto ka, nagrani. Hanggang mga tugang sumabot sa punto na nagtatama na sa naiyan mga tugang sa satuyang bitis. Paminsan, mapagal na nga ni makashoot dyan sa urinating, ano po kan? Urination bowl, tama? Kaya dapo, ipinag-advise mga tugang na habang nag-iedad ka na, mag-ihi ka daang tukaw. Everybody dance like you gotta. Di ba? Pwede ba yan? Pwede, gari marauto na ngayayaw ka nga dyan sa biyahe. Nagkapila ka. Anpila mo, duman mga tugang sa kuwan, duman ka sa, nanong nga si, natangya po tagal. Gano'n nga, toko nga po, nag-ihi. Pero iling, idango ganin doon ini. Dago nindo ini. Mga bako sa karawa, it might be healthier for some men to sit when they pee. Double E. All the girls. Sabi mga tugang kan mga urologist. Ini mga urologist na ini, iyo po so eksperto sa prostate, ha? Sitting down to pee might seem embarrassing, but there's an upside. Oh, yun man ang ganda. Medyo makasupog-supog na medyo ngayon. Nag-inagkuang ka ngayon, nakatuko ka. Pero mga tugang, iyan na tabi palan maray.
busy men might to consider sitting down when they pee. Pag kita po nag-ihi. Not because it's one of the few moments for the day they rest, but because it might be better for them for older men with prostate problem. See? Do cha-cha, it's so crazy, like the With prostate problem, in particular, sitting down to urinate could help them empty their bladders. dance with me like cucaracha. Ang pag-ihi daw mga tugang na nakatukaw, makakatabang po nin maray sa mga satuya ng mga lalaki para po ma-empty kimarayan satuya na bladders. Yan po na bladder ta. Iyo po mga tugang sunaistakan kan ihi. More effectively and reduce the risk of cyst and other health complications. All the girls move to the right. Everybody Ipinag-advise mga tugang kan mga doktor na di ba? Sabi digdi, mga tugang men may start peeing sitting if their prostate are large. And they need to help relax the pelvic muscles in an effort to help push the urine out. Sabi po yan mga tugang ni Dr. Jamin Brambas. Saro pong urologist as in professor sa University of Central Florida College of Medicine. So, di ba? Difficile ba kaya pag nakatindog mga tugang kita, pag makusog-kusog ka pa mga tugang, ano man na, medyo embarrassing lang databi on our part, kitang mga lalaki. Pero, ano man databi ang problema kung magi kitang tukaw? Diba? May marao, tabi Noel Manalo kon. Kita nga magpila kita dyan, mga tugang sa satuya, tabi na mga comfort room na nakatukaw kita. Ano maraot ka yan? Na? The good news, ito ha, scientists are not exactly sure what causes the enlarged prostate. Ang mga scientists na tabi, di man mga tugang kay mga na-research pa kung ano talaga ang kausa kung nagdadakula ang prostate kan mga lalaki. Or benign prostate hypertrophy. Pero, mga tugang, having one increases with age, nagluluya databi talaga mga tugang ambulos kan sa tuyang ihi. Pangyari sa maabaka. Adi? Ang good news databi is that an enlarged and maraydang bareta tan mga lalaki na may nagdakula ang prostate mga tugang, igwad yan databi parte kang natural na sistema habang kita nagugurang. Diba? Pero mga tugang, hindi man nangangahulugan na iyan po mga tugang cancer na. Pero sabi po sa pag-aadal, mas maray databi na permi mga tugang na empty ang sa tuyang bladder kung iyan po igwa, kaya po kinakaipuhan na dapat sanang maubos iyan sa pagigipagluwas kung kita mga tugang nag-iihi na nakatukaw. Alis na cha-cha calentito. Ay, ay, ay. Dangogan nindo ini ha, ito. Physicists have found that ang pag-ihi dang nakatindog significantly increases the velocity of stream and potential for backflush, amounting to less hygienic with bacteria-filled bathrooms, so that it adds di ba? Kung yan mga tugang na pag-ihi lang mga lalaki dahil nakakatama dyan sa bowl. Ano po ka? Bowl o bowl? Ano po ka, Ronald? Bowl o bowl? Ha? Toilet bowl. Ang bowl, bako mangko. Di ba? Ano rugdakan mga tugang na bagay? Nagakausaki ati sa bathroom. Takon dahil man nagtatama dyan sa dapat mong ihian, sa salog minatama, it causes mga tugang databi more bacteria. Kung yan sa salog nagtatama mga tugang an ihita. Di ba? O ano, sounds practical ba? Kaya ta ba yan? Kaya ba natin yan? Mga tugang na gawin? Kaya ba natin yan na yun ang buhay ta? Kita po ng mga lalaki. Kaya ta daw yan na yun ang gigibon ta? Kaya daw? Kaya? Kaya na kaya kung gusto mo. Di ba?
sabi nga ni kang writer kan sa tuyang source, ang pagtukaw na habang kita nag-ihihi, embarrassing sa satuyang mga lalaki. Kita po mga tugang, pinatuod kita na kung kita po nag-ihi, dapat po kita nakatindog. Di ba? Oh. Pinatuod kita, kaya natudan ta. Pero databi, sa mga lalaki, arog databi kan talaga dapat ang satuya po na posisyon habang kita mga tugang kung kita po nakatalaan mga tugang na mag-urinate. New challenges ngayon. Saka, ayan po, mga tugang ang sa totoo lang, digdi po sa DCGB, sa programang Pinkion Mo. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Digo Kimari. Hello, good afternoon. Hello. Hello. Yeah, posible daw ito sa pagkakita ng lalaki. Sir. Paki-explain po kung paano Ano po? na nakatuka. Oo. Posible daw yan. Explain kung paano mag-i-urinal na nakatuka kung nasa pool ka ngayon. Ay mapagal kan migo kung saro maghanap ka ng urinola. Pero naman ba, di ba? Ano maraot basta ang importante maging makuwang ka magkaigwa ka kikaginawan sa buhay. Di ba? Yes, sir. Yes. Ayun po. Na Pero kaya mo yan. Kaya mo, migo? sa Inidoro, iyo. Oo. Ang problema nga kung sa urinal, kung nasa kuwan ka ngayon, nasa mall, siyempre urinal mo dyan sa dukot ka ng palanog. Iyo. Ay, bako naman, migo. Bako ka naman. Oh, paano ka makaining tukaw diyan sa urinal? Dumang ka malaog sa saro na ako. Dakol bagay, baga sa mall bagay. May cubicle, may urinal, di ba? Dumang ka sa may cubicle. Saka, garo mapagal man yan si Rindri at maski na sa Inidoro ikantok lang. Pagtindog ka baga, madali magsamo-samo. Oh, Pero correct. kung sa Inidoro ka, garo mapagal magsamo-samo, tama. Baba ka kapantang talon mo, pati subrit mo. Iyo mananggad. Iyo mananggad. Oo. Pero advisable dan sa mga nag-iedad na. So dati na. Yun. Mas So dati sana. Thank you. Sige. Salamat Nico. Mabuhay ka. Di ba? Oh, yan mga tada ko mga reactions nindo. Kamu tabi na nagdadangog mo niyan sa tuya na programa. Madali lang ha. Sabuton ta daw mga tugang ang mga reaksyon. Good afternoon Henry. Ask ko lang tabi kung open pag Sunday ang DCGB. Mahulog ako James entry raffle promo bata na dangog. Ayo po, open po kita ha. Okay, open. Sir, pwede po mahingan cellphone number Dr. Chris. Ay, si Dr. Chris kaya po ang igwa siyang number na pang office niya. Di ko to so pang clinic niya. Di ko tabi itong number ni Dr. Chris para sa clinic. Ano? Pero kung gusto mo pa-check up, dumayan po ka mo sa hindi ka umagi sa may Amek. Ay, may Amek. Sa may Apek. Kung hali kang Legazpi sa may Apek ika maagi. O kung hali kang Daraga, dumang ka matuo sa may mawala ka sa may monumento ni ano nga nang Ronald monumento ni Sayan ni singan ito? Pawa, General Pawa. Mawala ka duman sa inutan tabi kaan yaon sa Barangay Hulkan Sagmin, Barangay Hulkan Sagmin. Duman tabi sampangan kay ito ang klinik ng Dr. Chris Gianan. Po, duman mo tabi ito, dumanon. Yan po dyan ang sa iyang opisina. Okay? O, sige po. Henry, good afternoon. Iyan kaya po na pig-istorya mo, iyan ang pigpagibo sa kuya sa sakuyang ama, kang albularyo. Nakakaihi mananggad sa kimaray, tamato ko sa na maski po sa daga, pwede si magtukaw. Ang problema kaan tabi, so pagtindog, maluya na ang tuhod ka na mako. Yun. Okay, ito. Nabasa ko sa mga online source na pig-suggest talaga
na ang mga lalaki pag may dada, lalo na pag may prostate problem, dapat tukaw kitang nakaihi para makaskas ang bulos. Yes. Okay. O sige po. Tingnan natin daw sa Facebook kung anong comment. Mga tugang ko niya na pagkahapon kan sa tuya tabi ng mga netizens. Sa tuya tabi na Facebook Live. Digdi po sa DCGB. Ilingon ta daw mga tugang ang sabi ni Madam Annabel. Igwa po mas si Father Momoy at yan sa lidong. Bako igwa po. Igwa po, pwede po virtual. Igwa po tabi. Madam Annabel, igwa po, igwa tabi si Father Momoy sa lidong Santo Domingo Albay. Okay? Tangani po na ano yan ha. Okay tabi. Yan ha. Yan tabi mga tugang an sa tuyang informasyon. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Okay. Yan tabi mga to. Sandali lang dito kita sa tuyang tataramon. Hali po mga tugang sa masusi na pagre-research ni Ronald Baldo. Supervised by Cho Jigo. Ang tataramon ta, kawasa. Aberaw, kawasa ngaya kaya na kawasa. Ano po mga tugang ang tataramon kan sa tuyang word for the day na kawasa? Gustong sabihon databi kang kawasa, not enough. Not fit. No can do. Word to blame someone. Yung man ang kawasa ngayakan sinabihan na ngayang day ngayang magdyan duminuman. Bako ngayon nangyari ilingan na kawasa. Yan. Sabihin pa lang kan sa ibang gusto sabihin, not fit. Bako mga tugang husto. Bakong tama. Bakong tama, not enough. Yan. Iyan po ang tatarabo na ang word na pinagagamit na po para basulon ang sarong persona. Kawasa. Okay? Iyan po ang satuyang tataramon. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Anong oras ang misa ni Father Momoy sa lidong? 5 o'clock? 5 o'clock ano? 5 p.m. 5 p.m. tabi sa nagharap po ta ang misa ni Father Momoy sa lidong. Pero ano, nag-accept na si Padre Gay kung duman tabi sa simbahan? O virtual si Father Momoy Giraray? Virtual siya di ba? Di ko aram kung nag-accept si Father Momoy kikonduman. Virtual po si Father Momoy. Mga tugang ang sa tuya tabing padi na nakakabulong. COVID Balita. COVID Update. Uy, good news. Siyam na lang mga tugang ang panibagong kaso ng COVID-19 na dagdag po sa Bicol Region. Ay magayon na bareta ini. Magayon na bareta ini ha. Siyam ang dagdag na kaso na gusto sabihin tabi ang siyam. Dua po sa Albay, saro sa Cam Norte, saro sa Cam Sur, sarong Catanduanes, sarong Masbate, sarong Tulong Sorsogon. Ang total active cases kan Bicol ngonya nasa 3,933 na sana. Uy, magayon. Pababa ng kaso ha. Pababa ang kaso kan COVID. Ang recovery sta po 82. Naulian, narahay sa helang ha. 82. Kaya lang, an makamundo digdi, tadusi ang gadan. Pangyari sa mga baka. 12 ang gadan. 4 sa Albay, 8 sa Cam Norte, mga tugang tabi. Yakul talaga ang nagagadan sa COVID, adi. Ha? Ini, di ko aram ko, ano daw ko rin mga nagkagrada ini, maaraman ta kung ano ang profile, mga bakunado na daw ini. Mga bakunado na daw, mga tugang ang mga taong ini. Di ba? Tabaka bako pamantabi ini mga bakunado. Yan ang dapat gayon na iluluwas. Anong profile ka ini na mga nagkagrada na ini, mga tugang sa COVID? So sa ngunyan, ulitin ko lang po, ang active cases na po is 3,933. Pababa ng pababa. Magayon na bareta ini.
Magayon na bareta ini, mga tugang. Ade, sabi ni Madam Weng Brong Kakas Bron. Sabi niya, kawasa kan sukat ngaya day ka pipa duma nagpirit ka, di ano lugod ngunyan. Iyo manangga dadi. Kawasa ngaya kan day ka pipa duma nagpirit ka, di ano lugod ngunyan. Kawasa. Matibayon si Madam Weng. Thank you, Madam Weng. Weng Bungkakas Bron. Good afternoon, tabi sa imo. Mga tugang sa ano yan ha, sa imong pagtaunin sentence, dagdag na paliwanag. Mga tugang sa tuya tabi na tataramon, ngunya na hapon. Okay? Okay no? Ilingon ta daw ang Facebook Live natin. Ay, sus. Si Ronnie Cerezo nakatutok sa Facebook. Heaven Uligna, may flower siyang color pink. Rosaline Tabi. Good afternoon, Tabi, Sir Hen. Madam Weng Bron, good afternoon. Presi Borbe, good afternoon po. Watching from United Arab Emirates. Pabati po sa pamilya Borbe sa Salvasyon, Malilipot Albay, Purok 4, Long Beach. Yan. Nerissa Dumalaon, maray na hapon po. Watching here sa Filmix. Good afternoon po. Julius Lipio, pa-shoutout po sa Kainggoy family, watching live in Nipa, Palanas, Masbate, from Nungski. Yes, good afternoon po. Roby Lee, Merry Christmas, Mr. M, watching from Lower Binogsakan. Imelda Batalier, Denden, good PM Denden and Pia are listening and watching. Thanks po. Salamaton. Balaoro, BJ Valenzuela, maray na hapon po lalo na sa mga taga-Linaw, Rapu-Rapu, Albay. Mga taga-Linaw, Rapu-Rapu, Albay. Good afternoon. Manay-ani, asikate, ipabibi mo ang mga lalaki na napapagal magtokro, talalo na sa mga may arthritis. Dai na yan nakatindog. Ano mananggad Manay-ani, marayon so bantay ni Manay-ani sa tindang kamprutas niya dyan sa may BPI. Babakalang kukuta kas, naghidali guwaring ako. Babakal kuta akong batag, naghidali ako baratang batag dyan ni Manay-ani, asikate sa may BPI dyan gamo. Dahil bang babae dyan na ang law ang kwan niya, papando ko niya gari si or artistaon man Manay-ani, ano yan, or artistaon man, mga, basta, or artistaon ang pandok niya. So, pangbida po, pangbidang pandok. Glenn Palacol, good afternoon po, merienda kitang batag, maray na hapon, tabi, sabi ni Jack Belen. Chika Jenkins, maray na hapon, tabi, okay? Salamaton, mga tugang sa mga kababayan. Orasyon mga tugang sa mga kandidato na sisiribot ng lilibot sa ngunya na panahon. Sisibot ng pamidbid sa mga tao na dapat sinda mga tugang magustuhan man nyapit sa maabot na panahon. Alaga tabayang bantayan nindo. Ang dapat nang ibugtak sa pwesto ang mga kandidato, duwa man sa ng klasifikasyon na pag-question ko. Primero, ang tao ngayon may takot sa Diyos, alagad mga tugang ang dapat tandaan. Ikaduwa, dapat takot sa agom. Kapag takot sa agom, dahil siya makapangbababayi, dahil siya mga panglalalaki, kaya mga tugang libredo ang kaban-kambanwaan. Kung may takot sa Diyos, dahil ka magagibon ng kalukuhan, dahil lang tayan tabi sa iya mga tugang na susumpaan, tayan tabi mga tugang mapadalagan ng tultol. Base po sa iyang mga plataforma na sinumpaan. Alagad ngo niya ng mga panahon, ang sa tuyang pinagmamalisyahan, ay bang mga kandidato, buda mga tugang sa mga nasa pwesto. Ngunyan talaga, sisiribot ng samo-samo, sisiribot ng pamidbid sa tao, sisiribot ng ginibo ng mga proyekto. Tangan ng mamidbidan sa na, sisibot tabi ng patipon, sisibot tabing kakataon ng regalo, sisibot kakataon ng papremyo. Kung ano-ano na sa nampig katao sa mga tao, nganing magkagiramduman sa na, alagad hapoton nindo sa diri nindo. Kanday pa nin eleksyon ang giniribo kan mga elidong opisyal sa pwesto.
Tama katabi, piglingaw-lingawan ka mo, kanday pamangki eleksyon, mga tugang isnabero an mga iniyo. Pinag-isnab ka mo, pirming day sa opisina, mapagal makampang kan tao, mapagal makauron, kung kaya mga tugang dipisilo na gayo. Naglalaog daw sa opisina, iyan nagkapwesto sa ngunya na panahon, kaya mga tugang kamo kun hali sa barangay, hali kamo sa lugar nindo. Madumang ka sa inyang opisina, nakauron daw nindo. Nakauron daw nindo ang siring na tao, mga tugang kun kamutabi garo pinag-akikati kaya bantayan ng ganindo. Ang dapat ang ibalik sa pwesto asin butuhan kan tao so talagang may takot sa Diyos ikadua at takot tabi sa agom nindao. Bako man nagari na mga tugang Andres Bonifacio alagad importantihon yan tangani po mga tugang day nagugulpi an kaban kan tao. Ano ba tabi, pangako nin pangako, paguna mo mga tugang, mga maghigoson, paguna mo oristohon, pero aramo ng pagkatao, saruman mga tao na mga sarawayo. Kaya mag-ingat kita ngunyan ng mga panahon sa pagapili ng ibubuto, nga pagbasulan sa ngapit na panahon. Maray na hapon kay Ate Daphne Garcia, saro tabing babayi na magayon-gayon. Pirmi tabi nakatutok sa DCGB kaya mga tugang ining babaying ini maulian manggayo ang namamatian niya sa ngapit na panahon. Kiriman tabi tita Dab sa kuyang inahaga na mamatian mo maulian man tulo sa mas talong madaling panahon buda mga tugang pag naguli ka sa Legazpi. Unya na Pasko bay man pakalingawi si Henry magbitbit ka lamang kung ano diyan na pwedeng makuti-kuti buda tabi matimo-timo man lang habang nagsasabat kan bagong taon. Ay sus ko ngayang aki ni alright okay no. Good afternoon Henry M. Pakiorasyon daw tabi sa ano ni paano daw page ano ito paano daw pag-aihi nun nintukaw sa urinal I need an explanation. Iyo day gusto sabihin nga ni ka man maihi duman sa urinal so nakasabit diyan sa lanob dumang katabi sa bowl dito ba ita di ba dumang ka sa bowl na taman maihi ka duman na mapaulo ka na tuminog gusto mo nga rakakang mga nakapila duman. Good afternoon sa Patrupa Cam Guardians Brotherhood 1984 kay RMG Corinthians den San Nuevo. The first, the original, thank you Kuya. Nata-antics na Kuya Ian, Kuya Mike ay pangyayari. Pwede po mag-join ang aki ko 2 years. Ay day po, dapat po sa medyo. Dubang kita sa anong perangan isuda din. Ay day na po kita. Sorry po tapos na po. So pagdaraki entries tabi sa alikun, aliwin na po kami nagpaparapangapudan para sa wish ko regalo mo. Tapos na po kan sarong simana pa so pag-send ki mga wishes. Aloy na po kami. Nagpaparapangapudan na magpadara ka mo Nobyembre pa. Kaya bintay po sa pirming naka-monitor nakasend na kan mga entry. Joke time. Kamahal kan motor na binakal sa kuya ni Agom. Kawas ang brand kang motor. Nakuha ko na. Joke time. Tananananang. Kamahal kang motor na binakal sa kuya ni Agom. Kawasa ang brand kang motor. Nakuha ko. Duman sa tataramon ito. Ang Kawasa bagay so iyo man ang ama kang kawali ay sara in talaga si Boboy talagang bitanggo yung kinakapatid kong ini talaga. Pero ba yun? Henry babae po ako pero ang ihi ko kasi isyumananggad talaga. Totoo lang. Kamong mga babae talaga. De basta-basta mag-ihi dyan sa mga toilet bowl na mga mati. Sus ko, totoo yan. Pakibati po sa bahay kina Melody, Claire, Melvin, Giancarlo, Paisoy, Ariston from Munang ng Bagong San Roque. Good afternoon, Henry. Okay lang po yan na nakatuko magi sa mga ulpok po yan na bagay. Or so, nakagakod. So, happy fiesta po. Ligi sa muya. Yan. Yan na fiesta ng barangay. Kung ang lalaki maray mag-ihi nakatukaw, ang mga babae maray man na ay, di pwedeng nakatindog. Manudumog tabi ang palda. Okay? Henry, kung ask ko lang po kung may box sa Robinson. Ay, wala po.
Igin lang po sa DCGB. Kamot tabi mga tugang masin kang entries ng James ko. Okay? Sa pagbabalik, mga tugang an maiwagang tanog o ni dangugan nindo. Atel. Magapo na, mag-text na habang nagko-commercial kami ito. Ulit. Ulit. Ano po ang mahiwagang tanog? 100 pesos, mga tugang, sa makakahula kang mahiwagang tanog, alas 3:41. An oras hatod sa Indokang Nescafe Creamy White. New and improved Nescafe Creamy White. Lasap ang sarap. Rexona. Use Rexona after every bath para hataw sa galaw. Beer na beer. Tunay at tapat. Kuwang-kuwa ang sarap. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Bentley Manayaki. Bakunat, ayuda at sanitasyon, kultura, turismo at edukasyon. Lahat ng yan tututukan ngayon kay Manay Jackie. Talagang ahon, tutulungan kang magkatrabaho. Baka kay Albay Tsak na aasenso. Kay Manay Jackie talagang panalo. Di ka iwanan hanggang dulo. Manay Jackie, hey! Ang tutulong sa inyo, maaasahan nyo. Manay Jackie, hey! Ang maglilingkod sa inyo, maaasahan nyo. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right for a healthy Pilipinas. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag with proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Nandito na ang pinakabago. Pinakabago? Ipinakilala ang mas pinalakas pa ang pinakabagong Doc F Mixed and Herbal Capsule. Kahit stress na ang beauty mo, mapapasmile ka pag nakainom ka ng Doc F Mixed and Herbal Capsule. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip.
Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Kung Joey Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, kabus niya gigibon para sa kato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan, mabuot na kongresista. Kong Joe. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Pasko na maugma, ang minamaot niya, ni Konsehal Mayling Acuña de. Harayo sa helang, igwang kaugmahan, maski na sa panahon kan pandemya. Paskong matuninong, ang minamaot niya, ni Konsehal Mayling Acuña de. Jóvenes na maugma, bilog na pamilya, kaatihan na sin mga magurang pa. Gabos kita magpangaji na ang COVID padagos ng matapos. Maumang Pasko nagahali kay Konsehal Mayling Acuña de. We choose what's true. We choose GSM. Choose what's true. Dahil ito ang GSM. Drink responsibly. Ngayong Pasko, choose family, friendship, and love. So choose what's true. Choose GSM Blue. Drink responsibly. Namamasko, suot ang masko, nakasanitize na ang kamay. I-minimize ang usapan, maaliwalas ang pagdarausan ng handaan. Kahit tayo lang, tuloy ang saya, makikita sa mga mata. Salamat sa pag-iingat, ang lahat magpabakuna na. Oh, oh. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Dalhin ang diwa ng pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang.
Hi, ako po si Luis Gutierrez, General Manager ng Alro Construction and Development Corporation. Kung igwa na po kitang namamatian na simptomas kan COVID-19, di na po muna kita maglaog sa trabaho, asin tulos magpakonsulta. Proteksyon na po ito sa mga kapwa natin manggagawa at sa mga negosyong tumutulong para muling tumakbo ang ating ekonomiya. Basta't sama-sama, kaya nating supuin ang COVID-19. A public health safety reminder of Alro Corporate Social Responsibility Unit. Alro, building a resilient future. Ngunya na kapaskuhan kay Nong Meat Shop dakol kanin choices. Manok, karning urig, longganisa, hotdog, skinless. Digdi man makukuha ang tusino hali sa Pampanga, siomay, ham, asin iba pa. Ang mga barato asin garantisadong mga produkto ni Nong Meat Shop makukuha sa market site Kapantawan, Legazpi City. Apwera digdi ang Nong Meat Shop igwaman nindampa kung saan pwede kang magpaluto habang nagpapa-car wash. Available ang mga lutong bahay. Pwede kang magpaluto araw kang kusidong sira. Igwamanin seafoods asin iba pa. Ang dampa ni Nong makukuha sa Imelda Roses, Tahoe Road, Legazpi City. Merry Christmas and Happy New Year! Nong Meat Shop na kita! Alright, sige, balik kita sa programa. O, pigbabasa ko sa mga reactions nindo, mga answers, walang tumama sa mahiwagang tanog. Sige daw, uliton ta daw sa mahiwagang tanog ta. May ginuyod ang bangko, kung ano-ano. Sige daw. I-try natin sa rotang caller. Hello, good afternoon. Good afternoon. Ano po ang tanog? Suwaki na to kang auto, piga-ayos. Sala. Isa pa. Sige. Sala. Sala. Ay, pangani. Oh, ano? So, red na kang bike, tigpapatalibong. So, ano? Red na kang bike, Rueda kan bike. tigpapatalibong. Sala. Sinabi ng sala? Ay, ano na di sana? Sala. Oh, nagas. Oh. Bye-bye. Pangyayari. Dakol sa mga simbag. Sala. Ano yun? Sa pigsaro ito. Ano may latest? Piguyod na kadena. Mali. Primerong simbag. Piga balasang baraha. Pangduwang simbag. Nagatalibong na ruweda kibike. Dinuldog surayo habang nagtatalibong. Sala. Grabe ang term kaya. Dinuldog. ano? Dinuldog. Happy birthday kay Mar de la Cruz. Tingog kamanuaan. Sabi ni Ronnie Cerezo ng Bacoor. Si Boss Art o siya. Birthday ko niyan. Boss Art o siya. Happy birthday po. Bossing Art o siya. Ninong misa kasal ini. Happy birthday po, Boss Art. Mabuhay ka, ha? Pero ano si di Boss Art ngun yan? O dan pwede kong irigalo kay Boss. Lamang na pwede ni Boss na ikaugma. Art Osia. Ito, hello. Yes, good afternoon. Good afternoon. Yes, sir. Taga saan po? Kung ko nagparalakpakan na tao. Nagparalakpakan na tao. Taga saan ka po? Barangay 8. Barangay 8. Pangalan, boss. Goodbye. Oh, no. Happy birthday, Boss Art. Yes. Sige, salamat. Goodbye. Matalion itong parapot lang ito. Matalion. Kulungan niya. Asalo rin sa kamataong clue. Basta po ini, nagtanog siya ta manual ang pag-create kan tanog. Di ba? Nagtanog siya ta minanual so pag nagminanual para mag-create kitanog. Yan. Okay, good afternoon hen. Ginuyod tabi na labaw na sofa. Mali. Ginuyod tabi na lamesa. Mali. Ito. Utungan ni kasabag, may ginuyod na tukawan na plastik. Sala. Ano talaga? Saro mga tugang na magabat na bagay. Sarong magabat na bagay, ginuyod siya talaga. Ang hapot, ano itong ginuyod? Yan hulaanin do. Ano po so ginuyod? Agad daw. Bintana na pigrapsing sala. Diba? Ano ang ginuyod? Iyo tabi mga tugang an
dapat nindong hulaan. Henry, Catherine na ginuyod kan mag-agom. Sala. Uy, salamat pala sa mga donors ta ha. Dumantabi isa sa tuya na, ano nga nito, wish ko, regalo mo. Salamaton na maray ha. Ay may naghahagad pala ng Angel Kang. Natuo mo ni isa kwanta. Nasa kong araro mo na kaya sa sa chat ko. Ito mo ni isa kwanta. So Gcash ta. Ito mo. Suratan daw nga tabi digdi. Tanin permita pag-announce ha. Lamesa ang ginuyod, mali tanggi. Sala, aquarium na ginuyod, mali. Mali. Mali po. Ginuyod na kadena, mali. Iso Gcash ni ba? Aber yan, nata inita. Aning sa nata ining saro nita. Ano yung saro? Aso. Aday na kayo nito ba ka-announce dapat? Close naman kita. Ano na sa lang Gcash, yo. Dito lang inidukot ha. Dahil magtanggal kayo niya. Tapag by 2 minutes nga masabi si Angel, tinao ko na ngayon, winara na naman. Kawasa ngaya. Ay, kawasa ngaya. Okay? Bakal walang tumama tabi. Office table na ginuyod, sala. Balde na ginuyod, sala. Grills na ginuyod, mali. Ginuyod tabi na makina, mali. Bakal na hinila, mali. Plangganang ginuyod, mali. Ginuyod na kadena, mali. Puro na ginuyod. Anong oras ang misa sa Santo Cristo mo niyan? Dap-dap. Deng misa pag Sabado. Kasapo na no, iguano, Friday. Hello? Hello, sir. Yes. Good afternoon. Good afternoon. Ako, tama yun sa karamo ko sa'yo mo. Sige daw. Ginuyod na politikong kurap. Latusunta kang salwata. Araw kang tanog kang ginuyod na politikong kurap? Kurayaw. Awin na. Bye-bye. Tarawayo ni mga tugang, salamat kasi ng pagantaway. Bumalik po ako sa aga sa Lunes, 5 o'clock sa programang Morning Hirit. Ginuyod na karaba. Grabe mang ginuyod na karaba. Wala po. Thank you. Sa Lunes naman, ano po ang mahiwagang tanog? Okay? Thank you. Salamat po. Masunod na kagawad ng Dawal 2D sa GB. Salamat po. Goodbye. Mabuhay. Ang mga bakuna laban sa mga vaccine-preventable diseases, deserve mo yan. Kaya ang mga bakunang ipinamimigay namin ay subok na, ligtas, epektibo, at libre para sa lahat. Siguruhing todo ang proteksyon ng iyong pamilya at komunidad. Pumunta na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng... Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo. Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ang ibig sabihin ng hepatitis ay pamamaga ng atay. Isa sa bawat 10 Pilipino ay mayroong viral hepatitis. Isa ka na ba doon? Kaya alamin kung ikaw ay mayroon nito. Mahalagang magpa-screen at magpabakuna laban sa viral hepatitis.